Magandang umaga. Ngayon po ay May 31, Sabado, 2025. May 31, 2025. Ito mga lods, ang sitwasyon ngayon sa Lopez. Bali, ako ngayon nasa may Lopez Bypass. Pero tingnan nyo naman yung sitwasyon niyan mga lods. Napakatindi ng traffic. Papunta na ako mga lods, mga kaibigan, sa may ginagawang viaduct, yung Lopez Viaduct, kasi yung sa may Barangay Canda sa Lopez, Quezon. Pero napakatindi mga lods, buti nakamotor tayo kaya nakakalusot-lusot tayo. Pero grabe ang haba ng traffic na to mga lods. Dito pa lang yan sa may bypass ng Lopez, Quezon. Papunta pa yan sa may Barangay Canda. Titingnan po natin mamaya kung hanggang saan po yung traffic. Pero napakatindi. Talagang walang galawan dito mga lods, mga kaibigan. Ngayon yung sitwasyon dito sa may Lopez Bypass Road, papunta po dun sa may Barangay Canda, sa may ginagawang viaduct. Kasi yung viaduct na yun, kaya ginagawa yun kasi napakatindi po ng baha dun kapag umulan. Lampas tao daw po yung baha doon, kaya yung pong solusyon gumawa po ng viaduct. Yun nga po yun mga lods, mga kaibigan. Grabe mga lods, mga kaibigan, no? Ang daming sasakyan dito, daming mga trucks, mga bus, mga kotse na hindi makadaan talaga kasi nakahinto po talaga sa traffic. Napakatindi nito mga kaibigan, no? Kaya sa mga uuwi pauwing Bicol ngayong May 31, ako napakatindi. At sa mga babalik din po papuntang Maynila, ito po yung inyong madadaanan na matinding traffic sa may Lopez, Quezon, dito sa may ginagawang viaduct sa may Barangay Canda. Papunta na po itong Calawag, pero napakatindi mga lods, mga kaibigan, ng traffic, ibang klase. Talagang kawawa yung mga four wheels dito mga lods. Buti tayo nakakalusot, kaya ito nakakadaan po tayo. Pero ito sigurado mamaya pa ito alis dito mga lods. Ngayon mga kaibigan, alas 7 ng umaga, andito, ito po yung sitwasyon na inyong madadaanan. Grabe, napakatindi talaga mga lods, mga kaibigan. Sobrang traffic dito sa may ginagawang viaduct, sa may Lopez Bypass. Sigurado to, mula pa rin to sa may Calawag, na napakatindi ng traffic. Ito mga lods, grabe, dito na tayo dadaan sa gilid. Kailangan natin makalusot kasi kung hindi, yari tayo dito. Mamaya pa tayo makakaalis dito. Sobrang tindi talaga mga lods, mga kaibigan, ng traffic, ibang klase. Magkikiraan po. Alisin muna natin itong nakaharang para makadaan po tayo kasi napakatindi ng traffic. Kawawa talaga yung mga naka 4 wheels, tapos mga bus, mga trucks na standstill dito sa traffic mga lods sa may Lopez, Quezon. Stand mo pre. Stand. Ibang klase po talaga. Napakatindi.
Grabing traffic mga lods, mga kaibigan dito ngayon. Sa mga babiyahe po ng Maynila, ito po yung madadaanan ngayong May 31, 2025. Pati po yung mga uwi ng Bicol, Visayas, Mindanao, ito po yung madadaanan ng napakatinding traffic po sa mga sa mga road blocking po dito. Napakatindi mga lods, mga kaibigan, ibang klaseng traffic, ngayon ko lang ito naranasan dito. Dito tayo ngayon mga lods sa gilid ulit. Grabe, napakatindi talaga. Kakaibang traffic ngayon mga lods. Dito yan sa may Lopez. Papasok na ako nito mga lods, mga kaibigan, ng Kalawag sa may marker, sa may tulay. Pero eto pa rin po yung sitwasyon. Ngayon nyo pong madadaanan, napakatindi. Ibang klaseng traffic. Buti mayroon dito sa gilid yan. Nakakadaan po ako. Nakakadaan din po ibang mga motor. Ito mga kaibigan, halos lampas ng 2 kilometro yung traffic na dinaanan ko. Pero ito, matindi. Sobrang kawawa po talaga yung mga naka-4 wheels. Naku po, grabe. Hanggang dito talaga, walang galawan sila mga lods, mga kaibigan. Napakatindi ng traffic ngayon. Maaari po sana, wag na po muna kayong bumiyahe sa mga 4 wheels. Ako, grabe, abutin talaga kayo dito ng ilang oras bago po kayo makaalis dito sa napakatinding traffic na to. Matindi talaga mga lods, mga kaibigan. Sobrang traffic ngayon. Kaya ito, dito na ako sa gilid dumadaan kasama na yung mga nakamotor din para makalusot po kami sa traffic. Siyempre.
Pasensya na mga kaibigan, konting diskarte lang para makaalis po sa traffic. Motor naman po tayo kaya nakakalusot-lusot naman po tayo. Grabe, napakatindi talaga. Halos parang 4 na kilometro na yung traffic dito mga lods mga kaibigan. Pati yung mga bus nandyan, no? Hindi sila makaalis. Yung mga trucks, mga 4 wheels. Grabe. Pasensya na. Yung diskarte lang po ako para makalusot. Kasi napakatindi po talaga ng traffic. Ibang klase talaga rin. Ito mga lods, parting Calawag Quezon na po ako. Pero ito po yung inyong madadaanan pa rin. Napakatindi pa rin po ng traffic talaga. Ngayon ko lang ito naranasan na napakatindi rito. Dahil po yan sa ginagawang kalsada sa mga road reblocking na napakatindi. Ngayon po yung inyong madadaanan. Sobra tindi. Ito mga kaibigan, dito yung umpisa ng traffic sa ginagawang kalsada po rito na road reblocking. Dito po yan sa may Calawag Quezon na. Napakatindi nito mga lods. Kasi medyo okay na po rito. Nakakadaan-daan na po ng medyo maayos. Ang tindi. Ito na naman mga lods mga kaibigan. Banat na naman po tayo rito sa matinding traffic ulit. Grabe, napakahaba talaga. Halos 5 kilometro mga lods mga kaibigan yung napakatinding traffic. Baka madagdagan pa yun mamaya. Sa mga pabiyahe po dyan, konting tiis lang, konting tiyaga sa napakatinding traffic po na ito. Dito yan sa Lopez, may Calawag. Napakatindi. Ibang klase po yung traffic ngayon dito.
Mapapakanta tayo rito sa napakatinding traffic mga lads. Ibang klase talaga, napakatindi. Kaya kawawa talaga tayo rito ngayon. Kailangan talaga mga lads, mga kaibigan, magbawa ng matinding maraming pasensya kasi sobrang tindi po talaga ng traffic ngayon dito. Wala na. Ha? Oo. Yung layo ng haba ng traffic niyo, no? Kaya, meron pa dyan, hanggang dun niya, hanggang ano yan, Kalawag? upper pa. Ginagawa niya kasada rin, taon ng Binyas, ganyan yung kalaba. Anong barangay yung ano, yung ginagawang flyover? Ganda, Ha? ganda. Kanda? Yun yung malilit ko mga lagpas tao. Pagkabang, Pag nabaha? kaya lagi traffic ang dapat lang ito, marami lang pinaklang, hindi mo na mahaba. Kaya nga. Wala na tayong malututan dyan. Sa kabila, Ito mga kaibigan, halos maliit lang po kasi yung kalsada rito kasi may giniba, may may hinukay dyan sa kabila. Kaya ito, nagsisiksikan dito po talaga.
Hindi masyado makapabilis yung mga sakyan kasi maliit lang po yung kalsada. Kaya yan po yung ating mararanasan dito kapag babiyahe po kayo. Konting tiis lang po talaga kasi di po talaga madaanan. Napakatindi po talaga ng traffic. Grabe, ang tindi nito mga lods, mga kaibigan. Umalis ako ng maaga pero pagdating mo rito naman matinding traffic po yun yung dadaanan. Grabe. Naku po, Diyos ko, napakatindi talaga mga lods, mga kaibigan, ng traffic sa ginagawang kalsadang ito ng Lopez to Calawag. Konting tiis lang po talaga kayo rito mga lods, mga kaibigan. Wala po kayong ibang choice kundi talagang dito dumaan at magtiyaga sa matinding traffic po na ito. Grabe. Maliit lang po kasi yan mga lods, oh. Tingnan nyo naman yung kalsada, hinukay dyan sa kabila, sa gitna. Kaya dito, hindi na rin makalusot sa kanan yung mga motor. Kaya talagang pipila po tayo rito sa traffic. Sobrang ingat lang po talaga, napakatindi rin dito kapag dadaan po kayo. Eto mga kaibigan, medyo bumibilis na po kami kaya eto, medyo okay na po yung biyahe. Mga makakalusot na. Pero napakatindi kanina talaga ng mga dinaanan, halos 5 kilometro yung napakatinding traffic mga lods, mga kaibigan. Kaya kung dadaan po kayo rito, asahan nyo na po yan na napakatindi po talaga ng traffic dito sa may bandang Calawag, Lopez, Quezon. At kung manggagaling naman po kayo ng Maynila, mula po sa may Lopez, sa may bypass o kaya sa may bayan man po kayo dadaan at doon po magtatagpo-tagpo sa may ginagawang Lopez Viaduct. Yun lamang po mga lods, ingat po kayo, God bless, salamat.